Tamaan. Kaya nga. Sean, sementohan mo yung gilid. Masisira yung wala na pundasyon kasi mo. sa gilid eh. Wala nang pang-semento. Sasante ako mo. Sasantihin ka na siya. Last 1 minute. You have to fill all the space. Make sure that you're... Wala be, sasante ka na. This one, oh, this Ikaw mo! Maybe yung spaces, oh. Yung mga small, ano. Ayun, oh. last 30 seconds. Wala siya, sasante ka na. Ikaw mo! Last 50. Alam ko, construction worker yan. Humihiga ka dun sa mga ano, ah. 7, Delegation sa 5, 4, 3, 2, 1. Okay, everyone, let's